Very good. Inubos mo ang iyong pagkain. Ano nangyari sa iyo? Uy. Uy. Ano na? Mga kasinag, kararating ko lang galing sa paghahanap kay Bagwis. Ngayon, update ko kayo dun sa ibon na si Purak. Purak daw ito mga kasinag. Ubus na. Very good. Inubos mo ang iyong pagkain. Very good. Mamaya huhulihan ulit kita ha. Wala na laman mga kasinag. Ibig sabihin busog na yan. Very good ka, very good. Ayan mga kasinag, update ko naman kayo sa ibon na ito. Si Purak daw ito, si Purak. Kasi Purak daw ito mga kasinag Ngayon na sabi nila. Mamaya hulihan naman natin ulit siya ng tilapia hanggang sa lumakas siya at hanggang sa kaya niya nang lumipad. Hindi ko naalisin yan dito mga kasinag para pag kaya niya niyang umalis at malakas ang kanyang pangapakpak, kaya niya lumipad ng mataas. Kung saan lang siyang umalis dito. Basta habang nandito siya mga kasinag, bibigyan ko siya ng pagkain hanggang sa lumakas siya. At yung alaga nating gansa, ito naman ay ano? Ha? Ang tagal mo pisa. Ang itlog niyang gansa na yun mga kasinag, 6. Hindi ko alam kung aling aso ang kumain. Tatatlo na lang ang natira. Kaya laki pang hinayang ko. Sayang, kinain ng mga aso. Mga kasinag, nakapagpapahinga na ako. Kagaling ko lang sa paghanap kay Bagwis. Kaso nga mga kasinag, hindi ko nakita si Bagwis. Nakapunta na tayo dun sa may Rawis, hanggang dyan sa dati niyang teritoryo. Hindi natin nakita si Bagwis mga kasinag. Mamaya or bukas tingnan ko dyan mga kasinag, dyan sa may kabilang sityo. Subukan natin pag hindi pa rin umuwi ngayon. Tingnan natin mga kasinag yung ano dito, Purak. Purak daw pala yun. Tingnan natin. Saan na yun? Ano nangyari sa iyo? Ha? Ay, hinang-hina na. Ay, yan pala yung mga kinain mga kasinag. Isinuka lang. Isinuka lang niya yung pinakain kong ano. Yung pinakain ko na tawag nito, isda. Hindi kaya ito naalason dyan sa palayan. Painumin daw natin ng asukal na may tubig. May sakit ito. Ano mga kasinag? Hawa man. Gandang ibon pa naman. Hinang-hinaan na. Ay, saglit lang mga kasinag. Kukuha lang ako ng asukal na may tubig. Painumin natin siya. Wala akong ibang alam na gamot dito mga kasinag kung hindi tubig na may asukal lang. Sa ganitong baka manalason or kung ano na inom dito dyan sa palayan, baka may nag-spray ng palay. Kanina medyo malakas pa ito mga kasinag. Di ba nakita niyo naman kanina mga kasinag na ito? Na malakas kumain ng tilapia. Kaso nga pagbalik natin mga kasinag, yung tilapia isinuka lang niya. Sayang. Hinang-hina siya mga kasinag.
Wala, isinuka lang mga kasinag yung ano, yung pinainom kong tubig. Ano kayang nararamdaman nito mga kasinag? Hindi man kaya tayo expert sa mga ganitong ano ibon. Pag ganitong may mga sakit. Ayan oh. Diba? Ang gandang ibon pa naman mga kasinag oh. Halos kakulay ni Bagwis. Wala pa naman ako makukunan dito mga kasinag na ano, yung malalaman na isda. Mga kasinag, nakahuli tayo dalawang tilapia. Medyo malaki-laki to. Ayan oh. Nakahuli tayo ng dalawa. Ngayon mga kasinag, kaliskisan ko tapos hiwa-hiwain ko. Kaliskisan muna natin. Ayan mga kasinag oh. Medyo malaki-laki to. Buhay pa talaga. Ayan mga kasinag, ayan, anuhin natin yan. Ito ipakain natin dun sa ano. Ito na mga kasinag oh. Ay mga kasinag, kunin ko lang yung ibon at pakainin natin. Gutom na talaga itong mga kasinag, gutom na. Mga kasinag oh, ito na siya oh. Gutom na talaga oh. Subukan natin ang pagkain. Sana lumakas pa ito. Nasa lunukin mo, lunukin. Lunukin mo yung ano, isda, lunukin mo. Lagyan natin ang tubig. Uy, ano? Uy, uy, ano na?
Uy. Ay, wala na. Wala na mga kasinag, namaalam na. Wala, tumuog na oh. Mga kasinag, namaalam na. Wala na. Namaalam na mga kasinag. Katuog na. Wala na, patay na talaga mga kasinag.